bakterya maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, ang palamerek, turmeyang dilaw at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, Amazing Food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggi. Huwag hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing Food, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega One, ang bida sa tuwina. Amazing Food, i-dance mo, laban sa sakit, tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing Food, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega Egg, Multi-Bake, sayaw, Mega One, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing Food, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega One, ang bida sa tuwina. Amazing Food, i-dance mo, laban sa sakit, tayo ang panalo. Doc Joey Betito, helping people to heal. Natuna galing dama ang real deal. Amazing Food, Legacy, Mega Up, Multi-Fun, Mega One. Lakas ang katawan ngayon ay abot kamay na.
Okay. Magandang hapon, mga amazing people. It's now 5:30, the start of our program, Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, or Kalusugan at yun na po, kay Kabuhayan at Kaunlaran. So, samahan po ninyo kami hanggang 6:30. Sa isang oras na talaga yan kung paano tayo magkaroon ng magandang kalusugan at paano maiwasan ang matitinding karamdaman. At bago po ang lahat, binabati natin yung mga dati nating miyembro na nagpa-update. Si Madam Mila Aranya, isang teacher po dito sa Legazpi City, kasama yung kanyang mother na nagpakonsulta din. Welcome back, Madam Mila Aranya. At ganoon din po, yung dati na nating miyembro dito, gumaling na raw siya kasi dati lahat isang teacher din. Si Madam Rowena Dator. Legazpi rin siya. From Legazpi also. At meron din po siyang kasamang isang teacher. Yan. Si Madam Maria Alihan, isang teacher din from Daraga. Yan. Bumabalik sila kasi alam nila na ang ating mga produkto ay talagang proven and tested. At yan po mga datihan nating miyembro, mga matatagal na. Doon pa tayo nag-opisina sa DCGB at sila ay muling nagsibalikan sa atin. Para at may mga concern na naman sila sa kanilang katawan. Kaya po ay tayo ay binabati natin sila. Welcome back. At hopefully tuloy-tuloy uli ang pag-igi ng inyong mga ng iyong katawan, mawala uli yung mga karamdaman. Kasi mahirap po magkasakit sa panahon na to. Nako, matindi. Matindi po ang magkasakit ngayon, di ba? Kahit nga minsan may mga libreng gamot yan, pero libre, pero magagamot ba? Yung dapat gamutin. Iyon po ang magandang katanungan. At of course, ay yung mga iba pa nating mga pumunta ngayon, maraming salamat sa inyong tiwala sa ating mga amazing products. Sabi nga natin, 2008 pa, 18 years, going 19, at nakapagsalba na sa maraming tao sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Kaya ano pa ang ating hinihintay? Don't worry. Don't be alarmed as long as we have the amazing products na gift sa atin ng ating dakilang Panginoong Hesukristo, mga natural, na pagkaing natural na kailangan ng ating katawan. Sabi ko kanina kay Nanay, yung mother ni Madam Mila Aranya, 86. Bakit kako may sakit sa puso? Bakit kailangan natin ang ating mga amazing products? Pag nagkakaedad na po tayo, ang numerong apektado po ang immune system. Ayun pong ayan tawag natin yung mga sundalo o mga policemen ng ating katawan. Yan po ay humihina na. Ibig sabihin mahina na. Yung iba karamihan dying, yung iba naman ay naib. Kaya po may pumasok na mga viruses katulad ng coronavirus, hirap na silang puksain o labanan. Yan po ang katotohanan. May pumasok na mga mikrobyo, bakterya, viruses. Even po marami sa atin, alam po ba ninyo, maraming namamatay because of parasites. Pero hindi alam ng tao. Sumakit
yung tiyan, hindi alam, hindi gumagaling. Yung pala'y parasite. Sumakit, sobrang sakit ng ulo. Yung pala meron na rin pumunta doon na parasite. Kaya po, nanganganib ang buhay ng tao. Pero kung malakas po ang ating immune system, katulad ni Nanay, 86, sumahina. May sakit sa puso. Anong gagawin ng ating mga amazing products? Okay. Ang gagawin po niyan ay i-detox. Lilinisin ang katawan. Lilinisin. Pangalawa po, bibigyan ng mga makabagong nutrients. Okay, mga nutrients na hindi natin nakukuha sa ating mga kinakain. Pagkatapos po niyan, ay bibigyan ng sufisyenteng vitamin C. Kasi po, ang katawan ng tao ay hindi po tayo nagpo-produce ng vitamin C. Okay. Pero ang glutathione, nagpo-produce ba ang katawan natin? Yes. Collagen, nagpo-produce ba? Yes. Maraming mga vitamin and minerals na nagpo-produce ang katawan natin. Pero pagdating po sa vitamin C, hindi po. Kaya nga, parang imposible. Pero yan po ang katotohanan. Hindi ko po alam bakit. Okay, hindi ko naman question si Lord. Di ba? Siya po ang nakakaalam dyan. Kaya ang ibig sabihin, kumain tayo ng maraming natural vitamin C. Okay. Katulad po ng ating mga produkto, loaded with natural vitamin C. Ang ating amazing juice, loaded with natural vitamin C. Kailangan po yan. Kasi lalong-lalo sa cardiovascular system, pag kulang ka ng vitamin C, delikado po ang heart mo, ang cardiovascular system mo. At nakakatulong din ang vitamin C para mapalakas ang ating immune system. Di ba? So loaded po ang ating ang Miracle C, loaded with vitamin C. Ang ating Mega A, loaded with vitamin C because mga super fruits. Remember, ang vitamin C po ay nakukuha sa mga gulay at prutas. Okay, so mga super fruits, loaded with vitamin C. Ang ating pong Mega 1, loaded with natural vitamin C. Kaya po pinagsama-sama yan, kung may sakit ka sa puso, makikita mo, after a month, bakit gumagaan na? Kasi sabi ni Nanay, laging sumasakit ang dibdib niya. So siguro after a month, makikita niya na lisin na ang pagsakit ng dibdib. After 2 months, mas halos baka wala na. In 3 months, baka wala na. At balik niya sa doktor, halos wala na sakit sa puso. Di ba? In 6 months, totally rehabilitation. Okay? So, na-rehabilitate na ang isang tao. Di ba? So, ganun po yan. Di ba? So, may sakit ka sa puso, ano ang gagawin? Okay. Hindi ko sinasabing hindi maganda. So, pupunta ka, nagpa-hospital ka. Okay po yon, hindi ko sinabing hindi. Pero sa hospital, bibigyan ka ng gamot para kumalma. Okay. Pero yung root cause, anong root cause? Kulang ka sa natural vitamin C, ang gamot. Di ba? Kung bigyan ka man ng vitamin C, ay synthetic vitamin C. It's not natural. Di ba? Katulad ng malunggay, loaded with natural vitamin C. Kailan kumain ka araw-araw ng malunggay? Pero ang tanong, kailan ka ba huling nakakain ng malunggay? Di ba? Ang broccoli, loaded with natural vitamin C. Kailan ka kumain ng broccoli? Di ba? So, ganun po yan. Kaya itong sa amin ay replacement. Kasi kulang ka. Tulad ng migawan. Meron po yan na moringa, may malunggay. Meron broccoli. Meron po mga berries. Meron po yan na nagpapalakas ng na loaded with natural vitamin C. Kaya nakikita ninyo, kahit hindi po ito synthetic drugs, hindi po ito gamot,
ay bakit gumagaling ka? Kasi nga po, naging sufficiente na yung vitamin C na kailangan ng katawan mo para sa iyong cardiovascular system, lalong-lalo na ang inyong puso. Di ba? Kaya magtataka ka. So that's the work of God. Di ba? Galing sa Panginoon Diyos ang ating mga produkto kasi it's all natural. Wala pong even an ayuta, kahit gamuta na synthetic dyan. Di ba? Kaya po ay napakagaling, napakagandang uminom tayo ng ating mga produktong amazing products, lalong-lalo Miracle C, loaded with natural vitamin C, ang Mega A, loaded with natural vitamin C, ang ating Mega 1, loaded with natural vitamin C. So vitamin C muna kasi yan ang iyan ang pinaka-core. Yan ang pinakakailangan ng tao. Di ba? Kasi nga po hindi tayo nagpo-produce ng natural vitamin C. Kumain ka ng kanin, wala namang vitamin C yan. Kumain ka ng karne, wala namang vitamin C yan. Kumain ka lang ng kangkong, may kaunting vitamin C, kulang na kulang. Di ba? Kumain ka ng talbos kamuti, mayroon din yan, pero kulang na kulang. Kaya kailangan natin, kung wala ka talang kapera-pera, bumili ka na lang Miracle C. Di ba? At least natulungan ang iyong katawan na magkaroon kang vitamin C na natural. Kasi, kaya nga po tayo nagkakaroon ng maraming karamdaman kasi sa kakulangan po ng natural vitamin C ang ating katawan. Okay. Na ano po na ninyo yan? Naintindihan na po natin. Huwag na po na tayo mag-usap ng yung pinakamalalim. Pinakasimple lang muna para maintindihan natin. Kaya nga po, yung 6 months old na bata diyan po sa Rapu-Rapu na meron po itong cyst sa liver, may fatty liver, at ito po ay dinala sa iba't ibang doktor to no avail. Ang sabi nung isang doktor niya, dali na yan sa India kasi doon ay kumpleto doon ang facilities para operahan yung bata. Meron kung dadalhin po sa magdadala ng milyon pamasahe sa hotel, sa pagpapaopera, at hindi naman siguradong gagaling. Maaring 50-50 o baka wala pa. Di ba? So, yung bata naninilaw na, yung bata irritable na, yung bata halos hindi na kumakain. So, delikado na. So, mayroon pong isang Good Samaritan diyan po sa sa Rapu-Rapu, ang sabi sa mother, dalhin mo na yan kay Doc Joey Bitito. Kasi ang mga produkto niya talagang proven and tested, matutulungan ang anak mo. Siyempre yung anak, ay yung mother, wala nang choice eh. Wala na. Pumunta po dito sa atin. O ito kako, may dalang 3,000. O ito Doc, bahala ka na nito kung ano may tutulong sabi niya sa anak namin. Alam po ninyo, doon pa lang sa 3,000 yon, may magandang nangyari na sa bata. Yung paninilaw ng muka, nag-fade. Pagkatapos yung paging irritable ng bata, halos nawala na, nakakaano na ng gatas, at medyo hindi na siya yung medyo jolly na. So tinuloy-tuloy na po ng magulang. Kasi yung maasawa nito, yung tatay ng bata ay nasa restaurant nagtrabaho. Kaya imposibleng madala sa India. O, yung pinagtiyagaan. Mamaya bumili ulit 2,000. Mamaya bumili ulit ng 1,500. Ngayon ata mga 2 months na, no? Mga 2 months na yung bata. O, yung papa niya babalik bukas. Di ba? Talagang kasi nakita nila ang laki ng improvement. Di ba? Ang laki-laki ng improvement. Ngayon, yung bata,
Ito tandaan natin, ang bata kasi mahina pa ang immune system niyan. Naib pa karamihan ng mga cells niyan. Di ba? Ang immunity lang diyan, nung si pinanganak, yung pinadide ng mother, yung kanyang breast milk, yung mother's milk, yung po na transfer ang kanyang immunity. Kaya dun sa mga mothers, dapat sa few days, several days or few weeks, kailangan talaga magpasuso kayo dun sa anak ninyo. Kasi yung immunity ninyo, matatransfer dun sa bata. Okay. So, ganun po yan. So, ngayon po, magto 2 months na, babalik yung father bukas. By the way nga pala bukas, we are open, di ba? Mga 8:30 hanggang 12:30. Okay? So, hindi tayo punta ng Bakakay. Okay, so magpapahinga raw muna dito ang aming mga dahil sa na sobrang stress na, nakapunta na rin kasi nung Wednesday. Kaya yung mga tao talang dito na pumunta. Dito na po kayo pumunta sa ating booking office sa Barangay 18 Cabangan West in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Yan, okay. Ngayon, iyan po ang maganda dyan. Wala kaming bata man o matanda na kailangan na pinipili naming tulungan. Lahat po kayo. Kahit po nga mga aso, pusa, baboy, pwede po yan. Basta kumakain lang, basta po may sama natin yung powder. Di ba? Basta makapasok sa katawan, malaki po ang tsansa na matulungan ang kahit mga animals. Di ba? So yan po. Importante po yan. Di ba? Importante ang natural vitamins sa katawan ng tao. Kung igagrado ko po yan, ay po yan? Mga 50% po yan. Di ba? Sa ating pong amazing trio, Miracle C, kasi mayroon din po kasing Mega, may vitamin C din yun. Miracle C, mga 30 to 40%. Ang Miracle Mega ay ganun din. Ang may multi-5 capsule ay mga 30 din. Mga pare-parehas din halos yan. Diba? Pero pagdating sa vitamin C ay nangunguna po dyan ang Miracle C at saka Mega A. Diba? Kaya po mga minamahal kong kababayan, sa totoo lang po yan. Honestly, kailangan po ang natural vitamin C ay damihan natin na pumasok sa ating katawan. Kaya kailangan natin kumain ng maraming gulay. Ay kung hindi kayo nakakain ng maraming gulay araw-araw, kailangan mo na amazing. Dok, kailangan ba yan kahit walang karamdaman? Pwede po. Kasi remember, ang atin po yung mga pagkaing natural. So kinakain natin kulang na kulang ang vitamin C, kulang-kulang ng mga other vitamins and minerals. Kaya kailangan mo na augmentation, pandagdag, di ba? Para maiwasan kang magkaroon ng iba't ibang klaseng karamdaman. Yan po ang ibig sabihin dyan. Kasi, ito, sabi nga isang scientifico, you don't feel anything. Akala mo wala kang sakit. Pero hindi mo alam, inside your body, yung pala yung cancer mo, nagmo-multiply na. O hindi mo alam, unknowingly. Mahina konti ang vitamin C mo, konti ang iyong detoxification, konti ang iyong pang-immune booster mo. So what will happen? Nag-multiply. Later on, nabigla ka na lang, stage 4 na pala. Kasi wala ka nga pong panlaban. Wala kang panlaban. Kasi akala mo magaling ka. Akala mo malakas ka. Tulad nung magkapatid. Malakas na malakas, walang sakit. 43. Sinabi nung kanyang mother na pumunta sa amin, 43 years old ang lakas-lakas. Bigla na lang,
may cancer pala. Kasi nga po, yung father na matay ng cancer, lalong-lalo na po yan, oh. Makinig po kayong mabuti. Lalong-lalo na kung mayroon kayong magulang o grandparents na mayroong cancer, dapat mag-ingat na kayo. Dapat uminom na kayo nitong mga amazing products. Kasi nga po, may hereditary. Di ba? Hereditary. Biruin mo 43 years old, namatay sa cancer. After a few months ata, several months, ano? Yung kapatid naman na six-footer, negosyante, ang sarap ng kinakain, maraming pera, o namatay naman at the age of 46, cancer. Di ba? Sabi nga ng mother, sana Doc Joey noon pa lang nalaman ko na itong mga produkto mo. Kaya ngayon, yung mother nasa 60 plus, umiinom na ng produkto natin. Natatakot na siya. Di ba? Kasi mga anak niya, mga gwapo, mga successful people, malaki ang kinikita araw-araw, negosyante, namatay at the age of 43 and 46. Biruin po ninyo yan. Walang ano, wala nga. Bigla na lang. Andiyan pala may cancer na. Hindi na kinaya ng ospital. Yung isa ata, gumastos ang milyon, ano? Yung isa, more than 1 million. Oo. So, mga kaibigan ni Ma'am Grace. Di ba? So, biruin po ninyo yan, nasayang yung buhay. Kaya sabihin natin, Doc, hindi po wala pa naman akong nararamdaman. Hindi na muna ako, yes, madam. Taga Puro Ine. Si madam. Oh, ay sus. Sabihin mo kay classmate, kamo, ang buhay isa lang. Huwag ka na magpamansyon na magpamansyon. Di ba? Unahin muna yung buhay. Di ba? So, ganun po yan. You don't feel anything. Kaya sabi mo, Dok, wala pa naman akong sakit, hindi ako iinom. Ako po, walang sakit to. Pero umiinom ako niyan araw-araw. Kasi mahal ko po ang buhay ko eh. Kasi pag healthy po ako, ngayon 72 na ako sa August 19, kahit pa 82, kahit 92 pa, kaya ko pang magnegosyo. Kaya ko pang magradyo. Di ba? Okay, kahit 100 to, palagay ko kaya ko pang magradyo. Ano, Miss Angel? 112 kaya ba? Paminsan-minsan. Huwag lang yung isang oras. 120 to. Siguro high na lang. Hi, hello. Diba? So, ganun po yan. Huwag nating kuriputan ang buhay natin. Kasi ang lagi nating gastos. Hindi po, mali po yan. It's not gastos. Iyan po tinatawag nating you invest to your health. Investment po eh. Kasi isa lang ang buhay natin eh, investment. O bakit ka magpara-invest sa bahay mo? Ka sabi nga ni Steve Jobs, pag ikaw pala sabi niya, ang tutulugan mo ang liit-liit lang, pero ang bahay mo mansion. Di sayang yung bahay mo. Ano nangyayari diyan? Parang para ikaw masaya kasi may mansion ka. Pero yung buhay mo, di ba? Unahin muna natin ang bahay mo. Kung ikaw talagang healthy ka, gusto mo magka-mansion, okay lang yan. Walang problema po yan. Di ba? Ang kailangan lang po ay unahin muna natin ang buhay natin. Okay. So, wag ninyo sasabihin sayang ang pera. Hindi po sayang. Ang maging sayang na po dyan, gumastos ka ng milyones sa ospital, namatay ka pa. Yan ang sayang. Di ba? Sayang kasi huli na. Too late the hero. Di ba? It's already too late the hero. Huwag po natin tayong maging too late the hero. O ito, meron pala dito Migawan. Inumin na natin. Di ba? Ganun po yan.
Ganun po yan. Inumin natin dalawa. Kasi, buhay po isa lang. Silang po ang buhay natin. Kailangan proteksyon natin ng 100%. Huwag tayong maghinayang sa pera. O anin mo ang pera mo kung hindi mo naman gagastusin. Di ba? Halimbawa, example, ang isang tao kumikita ng 450 a day. Halimbawa, example, mayroong asawa, may anak na 2. Okay, pero may sariling bahay, ang kuryente halimbawa nasa 50 pesos, pati tubig na. So natira 400. Sa pagkain halimbawa 200. Example. Okay. So 250 na. Halimbawa, other expenses. Mayroong nagastos pa ng 50, may natira pang 50. Yung 50 po na yan, pwedeng hatiin. 25 lang, pambili ng Miracle C. Yung 25, itatabi mo. Diba? Kasi para malakas ka. Para may makapagtatrabaho ka. Diba? Medyo makakatulong sa'yo kahit maliit lang. Diba? Ang importante, may tulong na nangyari sa katawan mo. Kasi kung hindi, nagkasakit ka, wala ka nang kita. Paano pambayad mo sa kuryente, tubig? Paano yung pagkain ninyo? Paano yung other expenses? Wala na. Mangungutang ka na. Kung hindi, halos wala na kayong kakainin. Di ba? Halos mapuputulan na kayo. Importante po na kung lalo-lalo na yung nagtatrabaho ay lalong-lalo na po yung regards kay classmate. Okay. Okay, sige. Tuloy. Yun, naka-recover talaga. Nakalakad na talaga. Na-stroke yun. So, hindi makalakad si Nanay Suling dati. So, agom ngayon, umiinom na rin kasi hindi na rin makalakad. Di ba? Si kay tita mo kasi medyo mabigat kasi nerve. Ang nerve kasi kahit saan mo dalhin yan. Talagang it will take time. Di ba? Na-slide. Di ba? Balik ulit tayo. Okay? Sige. Yung isa kong classmate, nerve ang problema. Nakainom ata ng 1 month, medyo nakakalakaw na. Na-slide, nadulas. Diyos ko, yan ang problema. Kaya pag may nagkaedad na po, ingat na ingat. Sa payo ko niyan, sa silid tulugan ninyo, meron na kayong orinola. Okay, at saka doon po sa comfort room ninyo, dapat ang surface hindi madulas. Yung inyo pong chinilas o whatever na pagpupunta kayo sa CR, dapat po yung hindi madulas. Kasi po, pag na-aksidente, lalong-lalo na po mga may edad na, is prone to accident. Okay. Pag na-aksidente kayo na bagok ang ulo ninyo, ay nako, delikadong-delikado. Kaya payong kapatid po yan, di ba? So, ganun po ang natin. Kasi para po natin matulungan kayong lahat. Kasi ang gusto po namin, matulungan kayong lahat. Okay, pakisignal nga pa ninyo kung anong oras na kasi wala akong, hindi ko dala yung aking relo. Okay, 6:03 pa lang. So, isang 30 minutes pa tayo. Okay, so ganun po yan mga minamahal kong kababayan. So, protect yourself. Kung wala kang protection po, you are in danger araw-araw. Sinusugal mo ang buhay mo araw-araw. Sinusugal mo. Lalong-lalo ngayon, sobrang init. Nako, nakakatakot po. Marami po ngayon ang inaatake sa puso because of sobrang init. Anong panlaban mo? Okay. Lalo na lang yung mga edad na. Nasa 60 up. Okay. Kailangan po. It's a must. Doc,
Wala namang pambili kasi ang pension ko 3,000 lang isang 3 months. Okay, so gumawa ka, ipag-aralan mo kung papaano. Kung papaano, 'di ba? Ang problema talaga kung wala kang anak, wala kang kapamilya, kung 3,000 lang, tapos libre nga ang bahay, ang problema ang kuryente, 'di ba? Halimbawa, kung mayroon naman kayong sa ano diyan, may mga coconut plantation o may sakahan, makakatulong-tulong, so pwede po, 'di ba? Okay, mag-usap tayo, 'di ba? O talaga yung mga hirap na hirap, pupunta kayo sa akin, 1,500 lang ang pera, wala pong problema. Kasi pre-consultation naman tayo eh. 'Di ba? Ang importante, makatulong po kami sa inyo. Pero yung may pera, wag na kayo paparehas sa walang pera. Ang pinagsasabihan lang natin sa mga walang pera. 'Di ba? Na ibig sabihin, kapos na kapos, hindi naman totaling wala. 'Di ba? Okay. Anong malay natin? Ang gobyerno ay gagawa ng paraan para ang pensyon ng ating mga senior ay maging 3,000 a month. Kasi kaya naman po yan eh. Sa totoo lang, pag righteous ang gobyerno, ang 3,000, kayang-kaya. Di ba? Okay, hindi na po ako magsasalita pa, mag-indulge sa politics kasi hindi po yan ang aking cup of tea. Hindi po yan ang aking topic, di ba? Ang inaano ko lang po, mga senior natin, madagdagan ang kanilang mga pensyon. Kasi nagsakripisyo na po sila. Marami na pong naitulong sa ating lipunan ang mga senior, di ba? Mabuti na lang ako. Senior ako, pero parang junior. Di ba? Para ba ang junior, Miss Angel? Totoo ba? So, ganun po yan. Kasi alaga ko po ang buhay ko. Katulad ngayon, kinain ko lang lugaw. Pabili ako 2 lugaw. Paborito kong lugaw sa isang yung isa minerienda ko na. Yung isa naman, yun aking i-dinner. Di ba? Iyan po ay kasi gabi na eh. Hindi mo na kailangan kumain ng marami. Di ba? Okay, maliwanag. So, kailangan po natin ay gagamitin parati ang ating sentido komon. Di ba? Lagi natin gagamitin ang ating sentido komon. Huwag iyong puso. Pag puso kasi delikado. Yung abrupt. Di ba? Kaya ko yan hiningi ko sa Panginoon Diyos, bigyan ako ng wisdom. Kasi kung minsan ko rin puso, which is wrong. Okay, sometimes, kasi ang problema ko po, asset, kung minsan naman liability, ang busis ko masyadong malakas. Di ba? Sa iba, pag narinig ang busis ko, para buwas sa kanila ay galit ako. I'm sorry po. Pasensya na kayo, ganyan talaga ang busis ko. I'm very sorry. Diba? Okay. Kaya minsan, talagang pinipilit kong mababa ang aking boses kasi mabuti yung mga kilala na ako. Yung hindi pa kilala, baka sabihin galit na galit ako. Okay, thank you so much sa inyong unawa. Praise God, hallelujah. Okay, so yan po ang ating gagawin. Invest to yourself. Kasi we have only one life. Isa lang po ang buhay natin eh. Bawal magkamali. Di ba? Sabi nga nung isang katsat ko kanina, sabi, Dok, lahat ng problema may solusyon. Kung gusto natin, masolve ang problema. Tama ba yun, Ma'am Len? Di ba? Kung gusto natin masolve ang problema. Pero kung ayaw ninyo, walang magagawa. Kahit sino man. Tayo kasi the master of ourselves. Di ba? Tayo ang boss. Tayo ang may-ari ng buhay natin na binigay sa atin ni Lord Jesus Christ. Tayo ang may gagawa kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Di ba? Di ba? Kaya po, ay kailangan po natin pagnilay-nilayan. You pray. If you're in doubt, always pray to the Lord Jesus Christ. Pray and pray and pray.
Huwag daw sawa na mag-pray. That's very important. Pero sa amin nga po dito, yung po mga bumabalik na, yung mga datihan. So magsibalik na po kayo dati para po ma-update, di ba? Na-update, pwede pa kayo magkaroon ng free business. Libreng negosyo, di ba? Okay, at anong malay natin, pagagandahin pa natin ang ating mga incentives natin sa hinaharap. Iko-konsulta ko lang dito sa dalawa kong kasama kasi para mas maganda, mas tinatawag natin, mas lively, mas epektibo, di ba? Okay, so tuloy-tuloy lang po tayo makinig, manood sa aming mga programa, sa radyo, sa PBND CGB 729 kHz, aming programa Monday to Saturday, except Wednesday from 5:30 hanggang alas 6:30 ng gabi, Sunday 9:30 to 11. Then, meron din po yan na FB Live sa PBND CGB. Meron din pong FB Live sa amin, yung Doc Joey Betito page. So, i-search po natin Doc Joey Betito, lagyan natin ng page. I-click natin. So, i-follow, manood ng i-click natin yung all para po sa pag magpo-programa na kami, manotify kayo para mapanood ninyo. Kahit hindi man live, later on nagbukas kayo, punta ninyo ang Doc Joy Betito page, di ba? Para makakuha kayo ng magandang impormasyon. Di ba? Okay. So, ganoon din po yan sa ating YouTube channel, Doc Joey Betito channel. Pwede rin po ninyo mapanood. Sa TikTok Live naman, I think Miracle Health Corporation, MHC Shop. Doon ang ating ang TikTok Live. MHC Shop. Okay. So, tatlo po yan na mapanood. Ngayon po, mapanood rin ako sa aking Facebook, sa Joey Bibon Betito, Doc Joey. Naka-live din po tayo dyan. Kaya yung pong lahat na may mga katanungan, after the program, pwede na kayo mag-text, pwede kayong tumawag, pwede kayong mag-chat, pwede kayong mag-video call. Marami pong paraan. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Di ba? Common sense po yan. Tingnan po ninyo. Pag-aralan po ninyo. Halimbawa, you are 60 years old. Mayroon kang high blood. May diabetes ka. Ang tanong, kailan na nag-umpisa ang diabetes? Most likely kasi diabetes nag-uumpisa eh. High sugar. Then, nag-maintenance ka, nag-metformin ka. Mamaya, after 1 year or 2 years, nagkaroon ka ng high cholesterol, nag-high blood ka na. So, may gamot ka na naman. Di ba? Tanong mo, bakit may maintenance ka? Bakit ang sugar mo tataas, bababa, tataas, bababa? Ano ang dahilan? Okay. Ganun din. Kolesterol mo, binigyan ka ng gamot ng doktor mo, bakit andyan pa rin? Halos hindi nawawala, tagal mo nang umiinom. May high blood ka. Umiinom ka na rin ng gamot. So may gamot ka sa diabetes, may gamot ka sa kolesterol, may gamot ka sa high blood. Bakit dumami na? Hindi pa rin gumagaling. Uminom ka na ng mahigit 1 taon, hindi pa rin gumagaling. Bakit? Okay. Hindi ko sinasabing yung gamot ay hindi gamot. Gamot po yan. Ang problema, kulang. Kulang ng nutrition. Kulang ng vitamin C. Kulang ng iba't ibang klaseng mga vitamina, minerals para sa immune system. Kasi ang gamot, ginagamot yung sakit mismo. Pero yung root cause, ano ang dahilan? Bakit siya nagkaroon ng diabetes? Ang root cause, malakas siyang kumain ng sugar, ay ng kanin. Ang kanin baga, ay mataas ang sugar niyan. Ay binawasan niya yung kanin, kumain naman siya maraming
tinapay, mataas din ang sugar. Di ba? Di ba? So, iyan po ang iyan po ang dahilan. Ngayon, kaya kahit ano ang inom mo ng gamot mo, ng metformin, hindi bumababa ang sugar mo. Okay. Ngayon, uminom ka ng aming amazing products. Di ba? Okay. Sinabihan din namin na iwasan mo, huwag nakakain ng maraming kanin, lalong-lalo sa gabi. Iwasan mo na rin ang tinapay. Di ba? Mga soft drinks yan, talagang mataas ang sugar niyan, di ba? Ngayon, sinunod mo kami. Pagdating ng 1 month, yung 150 mong sugar, nakita mo, 120 na lang. Di ba? 120 na lang. Then in 2 months, nag-110 na lang. In 3 months, nag-normal, nag-105. Samantalang dati, hindi ka nag-105 kahit matagal ka nang umiinom ng metformin. So ano nangyari? Di ba? Ang nangyari, less intake ng sugar. Pangalawa, yung pancreas mo, ang immune system mo, nabigyan ng tamang nutrition. Napalakas ang pancreas mo, napalakas ang immune system mo, kaya nakapag-produce ng natural insulin ang iyong pancreas, kaya nag-stabilize ang sugar mo. Ngayon, Doc, pwede ko na bang tanggalin ang metformin? Go to your doctor. Doc, ito na po, normal na. Ilang araw na, ilang linggo na, buwan na normal na yung aking sugar. Yung blood sugar ko. Malamang, sabihin sa'yo ng doktor mo, ikaw ang bahala, or kasi kung tuloy-tuloy naman talang bumaba na yung sugar mo nag-normal na, 105, 100, normal po yan No, so, di ba? Nakawala ka na doon sa pag-inom ng metformin. Di ba? Okay, nakukuha po ba natin? So, ganun po yan. Mayla, Bitit, Biato, Alina, Roland, Rolly, Perlas, Reyes na nanonood sa atin. Thank you so much. Miss you, sir. Doc Joy, video watching from Bakakay. Kumusta po ang mga Bakakayanos? Mabuhay po kayo. May nakuryente pala dyan sa barangay. Hindi, condolence po sa pamilya. Okay, na yung kawad ng Aliko. Okay, Mr. Aliko, paki-check naman po ang inyong mga kawad, di ba? Kasi ito po, mayroong nakuryente dyan po sa barangay. Hindi, pagkakalam ko, nabasa ko, ay namatay po, condolence po sa pamilya. Iwan ko kung pero baka naman tulungan dyan ni Mayor Mayor Bombales at saka yung mga barangay council dyan at saka municipal council, matulungan yung pamilya. Of course, yung Aliko siguro baka tutulong din dyan, di ba? Okay, so mag-ingat po tayo. Di ba? Okay, maray na pong Doc Joey. Opo, ganyan talaga ang vices ni Doc Joey. Pero super bait yan. Ang boses. Okay. Ganun talaga. Pasensya na kayo lahat. Ang boses natin ay masyadong malakas. Di ba? So, ito naman si Paring Role. Okay, Jovelyn Abu Valenzuela is also watching. Thank you so much sa inyo. Okay, so para po tayo makatulong, sabi nga natin, watch, comment, and share. Di ba? Anong malay natin, yung mga friends ninyo kamag-anak ay merong mga karamdaman at matulungan natin. Okay, so yan po. Ilang minuto na lang po ay 11 minutes to go. So 10 minutes to go kasi yung ating pong meron po tayong intro at saka extra. Yung jingle natin, napakaganda. Maraming bumabate sa ating jingle. Okay. So, hello. Po, good afternoon, Ninong Doc Joey Bibon Bitito. God bless. God bless din sa iyo. Sa iyong
napakabait na asawa at 2 anak, di ba? So yan po mga minamahal kong kababayan, kung ano po ang problema, may solusyon, di ba? Okay. So, nasolve na natin. Nasolve na natin yung blood sugar mo nag-normalize na. O, pagdating naman sa kolesterol, di ba? Ang hilig mo kasing kumain ng karne. Hilig mong mamantika, magprito. Di ba? Okay, hilig mo rin ng kumain ng karne, ng mamantika, kaya hindi bumababa ang kolesterol mo. Di ba? So, ganun na rin yung high blood mo. Di ba? Sa high blood kasi, pwede pa rin dyan yung stress. Isip ka ng isip, wala ka nang maisip na maganda. Or, ikaw ay lagi kang na-stress sa iyong trabaho. Kailangan po yan, di ba? O kaya high blood ka, ang kolesterol kasi at saka high blood, halos magkadugtong, di ba? Okay, so, dahil sa pag-inom mo, sufficient ang vitamin C mo, may antioxidant ka, yung Mega A capsule, mayroong immune booster ka, yung Multi 5 capsule. Makikita mo, in 3 months, yung cholesterol mo, halos konti na lang. Yung blood pressure mo naman, halos konti na lang. After 6 months, sa pag-inom mo, normal ka na lahat. Nagtaka ka. Dok, normal na lahat. Yung aking ginagamot na blood sugar, high cholesterol, at saka yung blood pressure. Di ba? So, ano na po, Dok, dito ang gagawin? Pwede na ba ito, Dok, na bawasan ko na maintenance o pwede ko na bang tanggalin dyan? Ano ba ang pwede ko nang tanggalin? So, ang doktor po ninyo magde-decide at saka ikaw. Hindi po kami. Kasi kami po nasa natural. Ngayon naman sa amin naman po, kung kayo ay umiinom ng marami, ay kakaunti na lang, maintenance na lang na tinatawag. Maaring once a day na lang. Diba? So, ganun po ang proseso dyan sa amin. Kaya, beroin mo in 6 months, nakawala ka doon sa problema mo. Malaki mong problema sa diabetes, sa high blood, high cholesterol. Iyan po mga tatlong yan, dyan po ang malaking problema nangyayari sa karamihan ng tao. Diba? More than 50%. More than. Diba? So, kaya po, hindi po sayang yung pera ninyo. Diba? Hindi sayang. Kasi merong napuntang maganda. Para ba yung nagpapaaral ka sa anak mo? Di ba? Nagpaaral ka. Bakit wala bang gastos? Kaya libre mo na ang eskwelahan. Ay may ballpen, may lapis, may crayola, yung damit na ginagamit, di ba? Yung sapatos, yung medyas, yung pamasahe. Di ba? Sayang ba yon? Hindi. Kasi kailangan matuto yung bata. Di ba? Merong nursery, may kinder 1, may kinder 2, grade 1 hanggang grade 6, 9 na taon. O ngayon high school mo, first year, meron bang 6 na years, 15 taon na. O college, 4, 19 years na. Nag-review pa, 20 years. 20 years na nagsakripisyo yung bata para makatapos. Minsan wala pang trabaho. Di ba? Nanghihinayang ka ba? Of course not. Kasi nga, investment. Investment po ninyo yan, natin yan. Di ba? Ganon din po lalo na po sa kalusugan, it's an investment. Isa lang po ang buhay natin. Sa pag-aaral, kung siya ay nag-invest bilang halimbawa, kumuha ng accountancy, bumagsak, hindi nakapasa. Nag-shift siya halimbawa sa teaching, ay doon siya, nakapasa. May pag-asa pa rin, di ba? Pero sa buhay natin, pag nagkamali ka, nawala ka na sa mundong ibabaw, wala na. Wala ka ng choice. Wala ka ng pupuntahan pa. Kundi, dalawa lang. Impyerno o langit. Di ba? Ngayon, ang tanong ko gusto na ba ninyong
pumunta sa either langit or impyerno. Kung ngayon nga gusto ninyo, wag na kayong uminom ng amazing products. Pero kung gusto pa ninyong hindi pa muna mapunta sa impyerno o sa langit, uminom na kayo nito. At malaki ang magagawa nito. It's an investment. Di ba? Okay. Nakukuha po ba natin? Naintindihan po ba natin? Okay. Sana po naintindihan natin. Ginawa ko na pong hinimay-himay ko na para maintindihan ninyo. Di ba? Kaya po yung mga datihan, nung tayo nasa DCGB pa, yung mga nagumaling na, nahinto na, ang pag-iinom, magsibalikan na po kayo. May mas maganda kaming programa para sa inyong lahat. Di ba? Okay. At mas maganda pagpunta ninyo, may akay-akay na rin kayo. Nakapamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala. Di ba? Okay, maliwanag po yan. So, very important po talaga ang natural vitamin C. At yan po ay nakukuha sa mga gulayon at saka mga prutas. Di ba? Para iyan po kasi ang malaking nagagawa para tayo ay hindi magkasakit. Okay. Okay. So, 5 minutes na lang daw. So, bukas nga pala, we are open 8:30 to 12:30. Di ba? O mag-text lang po tayo sa ating mga number na 0998-975-8121. 0998-975-8121. Once again, 0998-975-8121. Yan kasi parati kong hawak. Or sa atin po, you can check my Facebook account, Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito, open close parenthesis, Doc Joey. I-follow po natin and mag-message kayo para masagot ko po kayo. Okay? At of course, sa ating programa bukas, 9:30 to 11, Doc Joey Bitito page. I-click ninyo and follow para po mapanood ninyo. Din sa atin namang YouTube channel, Doc Joey Bitito channel. Please subscribe, comment, and share. Okay. So sa lahat po bukas, mabibigyan pa namin kayo ng pagkataon makaabel ng ating mga produkto. Dito sa ating DGB, Eatery, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Kung galing kayong Daraga, puntang Legazpi, sa right side kami. Galing kayong Legazpi, papuntang Albay, dadaanan nyo Iglesia ni Cristo, then Bangko Sentral, sa bandang dulo, Barrientos Machine Shop, dyan pong bahay ni Mayor, sa harap po kami. Okay, so madali pong hanapin. So once again, mga minamahal kong kababayan, laging tandaan ang magandang kalusugan, daig pa ang sandamakmak na kayamanan. Ito po ang inyong host, ang lalaking hindi tumatanda na walang iba, si Doc Joey Bitito, nagsabing maraming salamat, magandang gabi, keep safe everyone, God bless, and we love you all. Thank you so much, Lord. Doc Joey Bitito! Na to, para sa kalusugan tayo